imam. Ha? Iti kaya ba yung Nabi ya? Kaya ba yung Ibrahim imam tujuh? Nabi sallallahu alaihi wasallam naskanya ni imam o ayaw maanan yan na lamu-lamuan mababaya sa bisita na ayaran imam so Nabi Ibrahim na giti kang balay anak pa ikaw nga siya anak pa ikaw maro o kagagangap na anak pa ikaw siya anak pa ikaw ano to nakagi ayawan na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ayawan na yung Nabi Ibrahim nas kita na mabawan mas kamu so tindi gamaranaw adi so tindi ko mga Nabi okay na imanto na aya apian ito lang mga paparangin ng mga Nabi. Kinunuan na kami daw. Waruya an Abi Darda radiyallahu anhu annahu qala isnata asyrata khaslatan min akhlaqil anbiya alaihimus salatu wassalam. Inabi yung Rasul, inabi yung Abu Darda. Aso Abu Darda na kate sututulang mo Abu Darda dan ano napakasagan yung Abu Darda so Abu Darda na milyon na rin so Abu Darda paman na ito na si inututan sa aya kau ya ganyan na mga pamumulan kapag asin virus kanya o Abu Darda agad may kumakapangarong so Abu Darda na siko awal layla apa yung pagkanya kami gawin yun apa yung marat na kaya yung iman sa Abu Darda na yung gawin siya hindi tiyara hindi nakarong ako na anay kabayaan ka kabayaan na mag-anta makamlag o kabayaan na dayon sa dayon na magkadata ya kan gagawin mabuta pa kayo. Ayaw nga kayo yung mabuti. Gano'n natin na yung lagitan mo yung mabuti. Ego babay, aaya ka ba'y akan na the iman. So tiga English ha, forever and ever. Dayo sa dayo. Ha? Daiman, iti kabayan. Natinaw kabayan ka. Adi sa liyo na makatitapita. Na panamanamaringa. Basta kararangitan ako, natapo ka na kasurarangitan ka. Tapo ka na kaso. O pamakapayong, ano natigil man na ika kalau tu semua payung hindi na pagkukunan. Ha? Iya binin desa kan suralangita kan. Dah suralangita kan nakuha na nga. Nakanangan. Naandeg mambuat tigian ikabin desa nga suralangita ka. Napilakan na kan mambusog. Ralangitan. Napunan na tigian karong ako mag-blow lang, naaya ka pa kapula kita, nakapapatay. Uwi, kaupo na kang gulaw lang. Andun, ato na rin na, kakayat ako, si ikurawan ita ka. Ayan, nakatay si, pagkabugoy ang tanway, Loxtano. First time maya, may derje. Kasi Mami Manila. Di Manila ka? Lahat na. Bella Bico Sorgo. Ada pasalubungan. Nah. Igira akyara rangitan sumama. Meaning nakiaya-kiyan surarangitan. Na ayas mo nakagabi na pilat ka na nakagabi sa kuwan ka. Darangitan ka. Na kung di gunok kebintang yan na lang mula ugat yan. Ilang mula ugat ka na titapo ko.
Okay. Ngayon na ayakatir ni Dr. Mahid Mutilan na miyatay ikatir wali sumbagian. Upo na kararangiti ang pelikot to. Kaya kaniyang surarangitian. Natig ka mamuan na bus kawian nararangitian. Ang mambuka ta surarangita ka sa day at taro sa rin ka ditirun. Away. Abo din taw si Mander ka sa bapan sa isa. Oh. Nanti ka pun iman utur. Apias ka di mga sabi. Lagi ya. Nasa mo siya mana yan na sumubay. Na kaya yan surarangitian na ayaw din niya ditiro na bus kami mamasagin ka yan niya. Na ayaw mo ditiro no mama. Na bus kami bubay sa niya. Okay, daw ba makaisa ulo mo kanong sila makapuno. Nakore kayo di? Na okay. Ato na lagi ang kaya inaloy o Abu Darda. Apa man na mga paparangayan ng mga nabi. Inshallah, ito ang sure. Upama mga ano. So mga nabi tahajud, natahajud ko, kagagag nga. Kung mga di kagagag, atau juga na, telakap sa bulbul, tahajud. Wah, tayo ba kami tahajud, tatabi na sa mga. Ayah tinggal bukan dah suruh kaya, so di kaya. Agak ko na paparangayan ng mga nabi na annahum kanu aminina biwa'dillah. Annahum kanu aminina biwa'dillah. Ay paparangayan ng mga nabi na mataanasiran na siisiran tetak na o katawaniran na papasan ni Allah. Iba hindi niya malam ni nasikan na papasa saja. Ino kayo nilitnulong sa Manila, tigulo-gulo uyag na po Allah. Siya po hindi manguyag ang sabi. Ingat po. Ito iba natin ano? Di ka buwat kanino kani pag-ipumulong, atinin buwat sa Maria Madania kasikun. At tigulo-gulo, bugang kawala sa Maria, ito na, alam niya. Ito yung mga tinigo mga nabi. Okay, nabatano pa kanilipat Uway din kami kakuha na sa malisibitan niyo. May masibitan na niyo. Bumila ka tindo. Bumila ka sepadan. Ino ini bugan ayaw kini pangosit ni guru at guru pagkakantawan na. Matanudi ka ng panggos. Kuan. Pangadara pa iyo. Ay masusuwaili na adnas sa ano manusia na adnas sa ano. Di nga lang magpaki sa ano na kuwa mo higala. Mana niya, namiya mo kung kasi isa ka doon, may gubtar ka ulang isa. Dati ka rumang namiya ka tinda ka inayan, tibulugubuhin na, naloto naman na. Matang wala ka pa rin nagatido, hindi mo pina sana na ka, na ang kadro fi muqabalatil aman. So papasad wallah arakaka, na ayaw busi yan na pagitunggal na pagkiyan ka. O kabaya ka, adla ka mantisyo na kamuda ka sa kamutis. O ay, o pa man na berakata na. Buka sa mana niya na buldi. Na kiyulubul ka, na tiga subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tula natin na para katang ka mantis. Mata ka, saribul subhanallah, dito ka mantis. Kamu na ka sa kamantis, kami ako ka sa kamantis, kami ako ka mamumaki gitu, ito na ikinig ka. Bugil na, kamu na ka sa bugil na. Ito na ikinig ka. Ubi, kamu na ka sa ubi. Ito na ikinig ka. Delug, kamu na ka sa delug. Inan. O may barat na doon, pagkari mo ka na ka, nakaramid yun.
Yang isa na nasa kataw mama, tanong ito na ka kanino ka, ipinil ka na bukuras tanong. Yang alit mambuye, maganda naman rin. Na ibaratnya ada sa kataw mama, pengguro, miyatid no to, kakakad niya sa masjid. Oh, nabi dua. Allah ya Allah, rizki iyakum kaya Allah. Na pengguro kan to. Ya Allah na ikadua pangniyakal kana pakapangarom akong kaya Allah. Ya Allah na ikatalawa pangniyakal kana giyakong kasay karita na kaniya Allah. Miyatid no to, kamiya kapera pulurog na pangniyano to. Nadid na ini rizki nunwala, niya betul pa. Niya betul pa. Tingin na, di mo piro ba mamang nita, wala na automatic. Kata dia ko di mamang nita, wala pa katamo ko na ko niya, nadid. Nadid lipang ni wala pa kabamuna ko niya sa walay, nadid. Ngun nakakubad mo. Namiya kaysa na, di hindi dala pa kaatapat. So, atapa, kakad na niya na mas dita. Niya naman dia. Ana, begitu si Jibril alaihi salatu wassalam. Nakasadar ya dia budino. Ako na aplikakan na nagari sa atap na makagigiraw sa na. Ito na ikakad na nagasa atapanan. Pinarigaya ko lagi. Yan ang ipulululoy na sapi yan na medo. Iba kayo betul. Inusan ka kasong isapi-isa na na. Atap. Ero kan Babu Jibril, selagi betul. Eno kan di pamangan isa tao, di ka sampah gawa. Eno kan di pamangan niya makabango nga sa walay, di ka san pamana, tipur ka suguboy. Di ka kaya takatakawan. Oy, yang mana lihat na, di ka di manusia, di ka di dua. Ya Allah, pakabango na ako sa walay, Allah na. Bener pati naman, wala tipur ka abuboy. Abu bertin situ pun, ya kalau sama mereka. Tadi kan imam ya Allah pakatira kamu mah. Nah kita kau udah nama mereka kan cuma sedikit. Dia ni kan, ayah kesulitan di mana dulu. Mengira kan tulas ini pamang utama para listing Allah. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Ano to pangli? Pangli ito sa kapakadagadagan no? Rizki ka Allah dan. Jadi gini memang isa rizki na. Biasa pa po. Ato isa ba pa ka rizki kaya na ko na? Nakikita niyo mo ito mama, ami mo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sa masjid man na mo maniya no man asar, na din mo na asar. اللهم ارزقني زوجة اللهم ارزقني زوجة napuro ka na gijolo yan oy nakikita na din yung pagkatano oh اللهم ارزقني ولدا صالحا ya Allah biya kong kasawat akan niya katiapi awata nanyo dito di inuwa. Nakilay na Umar. Naman na mau Umar. Naman na mau Umar. Kina benda kay bunyi siya ini karang bro bukan begini. Ini ba yung Umar ibn al-Khattab radhiyallahu Amirul Mukminin itu. Igi na pagari ko. Ay kaya tininga di kaluti na miyati. Na magana pun mabutri. Kalinya ang bugay. Tingin lang ko nagsipang nila. Natin na di lipang ni ko Allah gana ko niya sa watakan. Gana ko niya sa watakan. Natin ginabadyo sa watakan. Ginadyo. Natin ginabupang mas kamang ni. Nakagiayap yan ito na sa Umar. Naayak ka budrupang niya. Nalagin lupang niya mga nabi. Basta mo sa Umar na automatic na ako.
terima. Ada tingin mo besar ina. Natingin na pag-ima man lang sila, napag-umin lang ako. Nagumambuta pa na sa umar. Ya Allah, yang kaya pagariakan na tanto niya te pumangni sa muriya taong niyan. Panginiimbor kaya Allah, maging kasawata niya Allah, asawata ipagapi aginawan niya Allah. Kanya kapasan dua. Kaya mga kapasan dua. Natingin na nanayaw ka, pagari ko ka, insyaAllah na. Basta sa amin dua. Oh. Nanti lalu salamat kay Amirul Mukminin. Nanti nata saribog no. Hindi ka siya kamo. Hindi na pala gimana ka rumah. Oh. Amirul Mukminin. Hindi na betul kau bisa ni. Ya apa mana dia masang bukan orang nasabatan dari bisa ka rumah ngap betul na tapi apa betul kau apa. Mati kan ni pa. Oh. Mama dia tingin mana dia di mang ni sawatan ada murah. Lama, sige na para diri su abis mo gini. Lama tahu gara-gara itu seorang mo gini na liyo ba? Imatun, napangilay ka sa minderudupa. Nama kapangilay ka sa minderudupa ka na ito pangilay. Di su betul ka na tinggalan di pag-ipantin. Oh, gitu. Ay mana diyan? Na aya paparangay ng mga mga nabi na aya paparangay niran na ato na pininan na kanu aminin na biwa'adillah. So ibabitad wallah ta'ala ako kuman. Ibabitad wallah akadir ko manusia. Asumaksullah ta'ala nakakadir niya ng manusia. Ibabitad mo power. Upama ka na power ka na di lang mo tanong niliw natin. Di lang tanong malita mo, di ba? Ha? Wala power tanong na di lang nawata tanong na beri abu beri, beri doktor, beri attorney, beri mangalim. Ito to din na alim ko tayo. Ay nangina, diri mo ko to, diri. Ha? Pangarap ko to. Ambuta ka sa alim, ino din na alim mo. Kagi, di ka ba yaw Allah, huwag ka makasalim. Papasad mo ako, so ito din daw tanong. Di ba tanong pa ako? Ikadua, paparangay ng mga nabi na kanu aisina minal khalqa. Ikadua, paparangay ng mga nabi na panananggilaan niran o ba nakasanaan niran na tao. Kasaligan niran na tao. Panananggilaan niran. Ibaratyan, example yan. Napaparangay ng mga nabi na unutan akong sekali nga para di ka protect, tingin ako sa mga ay di mamuno na solo ka na. Dito Mama na, api ibaratan na ibaratan ad na pagkapunro ka mga adimata. Mga adimata, di ba na adimata? Ako kung makapag-adimata ka sa ngay panamo, ngay panamo, tunog tadi mo ito, apanga. Ang abdung. Ha? Hindi ka pisugot ako. Anglo. Ha? Naukon nung tulad di ko na ako. Ako nung makakuha ka sa luwas sa lipay. Oo, luwas sa lipay. Ito bicar niya na. Naukabay ka na makambilag ka rumah eh. Nalilipit na kakutay kami lang. Niya kang sila. Oras ito. Lewas siya sa ginoon niya yung waruman niya. Ito ba natin? Okay, na sa mga nabi na paparangayiran, nakapkuyagiran, kapkasakitiran, kapakakudiriran, kapakailayiran sa narupairan, kapakailayiran na padiran, palapalayiran nanan, ayam anan yan, na did na beda sa siyarigin na manusia sa katulong. Didin. Palapalayiran ayam anan yan, nasiran, riuran, nasiko ayam anan yan na Allah budala. Kaya niya sa Nabi Ibrahim, alaihi salatu wassalam. Nabi Ibrahim.
Si Ibrahim na tiyotong na Peter Dr. James C. Isa niya mga alim. Igi Dr. James C. Aayat iya to ako Ibrahim na initimba mo. Initimba. Na ayamin ba na sa iyong utapan na kaya lipatang wamara ng kaya pangtaw o namro. At yung namro na totong aliyod na ulugin mo mo siya kuwan. Ibrahim. Oh. Mula-mula ang tanong pa man na ipagito mo mo din. Na kanya kung makalaswa po na di ba yung giramala ako na di taguboy. Ha? Amya kayo yaw. Nasogya pa ka na ino ito apoy na di naguboy. Tigol na maroon. Ano man ay kapitutong niya ini, di yung dito. Kailangan nakawat ako na sanulot. Di mo kakabugre mo tamayaw. Gini sa katawa mama. Oh. Gini sa katawa mama. Na ayam niya kapilano sa tingin na iting bertanong. So piti ka, ipiti ko lang. Tigo na maruda mataon, tingin na sa kaniwi mataon. Nabuti mo sa piti ka. Lagi ako makapal sa piti, kaya tingin na pakonsulo ni Ruso Ibrahim. Nati ako doon, ako niya pakasa ng ito si Ibrahim. Nasa doon niya katana sa iyong gutuwa, apoy. Okay na, litero ni Dr. James nakadiya ko ito si Ibrahim na gini raw o Jibril Solimania na kaya ko tugino na inibitali ko ako ipipiya. Siyano iyan. So nabilo Ibrahim. Nakanya ko makatana raw. Nagyan ko to aminggo sa pitik. Inipitik ko Ibrahim. Napiyan ko sa kitab. Inisulat ko Allah Ta'ala kasalaan. Na lagi yung kasalanan o di na kasalaan o karon at tama rin na ito na ipsigil ito kukubo. Tumata yung kukubo sa manisig ito. Naluwas sila na tumata yung kukubo na karon at tumilimin sa lumusa. Na tama rin na ito na ayak ang ginatiran sa dinali ka pipidaw na amay kabangkit sa dunia na irang apakadito. Di mo kaya ako Dahil mga tayo kakaino, inisubo na biya, kumunon sila nakakagiging ng tumambuha, kaya yung pairan ko apoy. Sa kaptutong na si Iko Ibrahim, na inipot tayo gabi, asan niya makapatay. Saan niya makapatay? Sa talikata, namin isulat sa langit, kaayar kaya na 75 mabiya. Manisate manaruan. O manisate mga tagatag na 75 ang mabiya. O mapatay na. Ino to na inibigay kira no to akasalaan. Sa kiyayo pairan si ko apoy sa katutungaw Ibrahim. Ino pati. Na. Yung sunami yung Ibrahim si ko kuwan apoy. Miyanong bilang. Miyagay niya, kabiso apoy, na miyalang kaw niya si inaiya na pisto. Ay ang ngaran inaiya na si Naida. Naida ang ngaran inaiya. Ay do, watigin Ibrahim. Ibrahim. O giginawa kong buot tutong kayo na dirang bakato kaso inaiya. Natungwa duta niya totoo, ano man ikakugot sa kong kawatan na? Ay, ito niya. Napsurong na Nabi Ibrahim na tingin na ito. So ako'y narakanan wala, kanabar ka mga taway. Ngayon na kayo, ay paparati ang mga Nabi na de-obey radikal kakaadin sinusuwan ng utan niya. Hindi na yan yung yapusay tanong. So ginagad sa COVID-19. Okay, naayatin di ko mga ulama na di pa ka-terror mo. Di pa ka-terror mo. Nakagin ko matutong. Agin ko matutong mo din sa po eh. Namaya ko umagin ngayon malikat. Kapag gino ngayon malikat, tupapa ka malikat, tupapa. Ya Ibrahim,
Sa kanatigian, sututan dengan undu. Sundu. Mga pagitaw-tao, at hindi pagitaw ro, so Israfil. Pagitaw to Israfil. Sa kanatigian mga sututan dengan undu. Ayah dari kata orang ini, si Israfil. Napagurdiran ako ngayon. O kabaya ka, amad ako eh, napagi pa naman. Nasaya ka pa napagi pa sa mga tawanan ako eh. Ha? Ato ni sumago Ibrahim. Inabas kaso Allah, kaso Allah. Hindi ka mata malaikat ako, makhluk ako, malaikat ako. Nati ginawa kasan at nabus kaso Allah mo lang nabus sa kailangan. Ya kau kayak gitu. Tinggal di Israfil seragi. Sekai itu padung. Nah, tumi padung mana malaikat aku papa. Jibril, tuh. Ibrahim. Sakan ititan dengan orang. Empelia dua ko Israfil. Nah, ordiri ako nga pang-orang ko sama bergerak tidak na. Inabas kaso kadang Tidak di. Empelia dua ko Israfil. Kusang. Kenapa bus ka kailangan? Kenapa bus ka Tuhan? Nadi kepakai ubah ko pamangani ko kena betuhan. Kepakai waksan. So kaya nagulo Allah sa talo topa de sirigin na. De ikir kaya na kaadi. Exit Allah. Ayaw ikir kaya na suwa. Nanti Allah Ta'ala ko Jibril kepada kau. Adia da asyari ganian akadin. Aku bini Rosia gitu aduh. Iyo pagad lagi kakatay, iya ko parang. Nanti gua Allah sama nena kalau sa sarili gini. Nah, tepat kau dari Jibril. Nah, kami Asolawa no sibu na malaikat na ganyan sa ligi, kaya kinabisan. Natiro ako na sibu ka na sa kanya ni order ko po. Sa kanya, orderin niya na po yan. Waqur Rabbi Waqul ya narukuni barda. Ano samatnya? Wassalaman ala Ibrahim. Inurbiran mampu Jibril sa apoy. Tira yanar, apoy. Yanar, apoy. Uni, beli ka. Pada day bersih lo pama. Beli ka. Berdan, amat teguh. Wassalaman amat gawa air condition. Ya ka tanah ya na condition. Air condition. Gari karakan amat gawa kapo na nakundu apa kapiro na ginawa. Nanti kita bibili na aircon. So ako. Ira biya kabug so ako. Nabi kabug aircon pian dulu. Niya so ko na yan, hindi daw niya tinglo. Uman matatig suwago. Mau dugubungin, bakwan niya, nakiyatan doa. Dulu dia mga ice. Ngayon na kagi sa Allah. Napapakai alin niya susay. Kepakai alin niya. Kepakaya imanto na niya karata-rata kay alit na makita na inadjust sa Allah. Na niya mamsa sa mga tao, grabe ka kumiyarap kay alit. Apa gajis kaniya naman? Ayah kita no qadirun ala kulli syai. Allahu qadirun. Lahu maqalidus samawati wal ard. Yan din na sa Quran. Aswallah na maqalidus samawati wal ard. Ayah ko makapat ko may ito wala abunji sa langit. Ewan ko makapat, so Allah mudala. Nakapakai, ang piyak ka manguya ito timando, na mapita, grabe ka mo.
Mga tayo na, kapakay, iman to ano nga nakarubaa, na miya mismisking nga namuha kami pagutang na akong dyan, apiya 20 bu. Na ako ni 50 nga sa gapian, kasi mo sa poblasyon. Iya, na kapakay mapita, ang magda ka sa narkorosir, kanya milyon na iba. Kami na nang mga butala, ang nabis kita ni ipawersan. Ha? Na, tadi mo makatengga-tengga, na ayak iya, na miya lang ko niya sila iyan, na tayo taso karami na yan. Layla. Si Layla. Naila. Aduh, watakulay! Nakito to mga buwi nito ako eh. O, ano ba na watakulay? Abot sa kurka, kaya kami atotong, nasa kami agad sa amin ka watakulay. Nila yung Ibrahim. Tingin na sa mga Nina. At tingin na niya, atotong ako. Sa kanibang halawin. Kaya orbiran niya ito matulog. Nasomyo mo si Layla. Nakakila. Ayaw ko na pagugit ko rin na pagilay ng mga tawa. Somyo na ko apoy, so yung Layla. Oh. Somyo ko na ako siya, pagilay nila pinalirali ka pag-arka. Nasa mamuso amaya na si Azer, natingin ito no talagang matutong ang lubi ito. Oh. Lagi yung mga pasirat-siran mag-arka. Natingin na balikan nila. Narumili pa na, api iso sa atin na nabalik niya nung niya ito. Oh. Di ba totoo? Na ayaw man na rin, basta na ko totoo mawalin, hindi ko kaluna, ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, basta na ko totoo mawalay. Okay, natanong din niyo ka, basta awalay at katutong siya obey. Basta walay at katutong na tanong din niyo ka, aya, pembati ano, pemagiling ini, sumbati ang katutong walay. O di ba di? Gabag na yung yaso ayun, natin ka abin yan, testing ang tapotong-utong mawala yan lang. Magumasaran ko. Kaya, hindi ko pa kayo ito, oh. Hindi ko pa kayo paano mga tiba ba? Banda na ptero na pagalitan mo na. Ilayin nyo. Hindi na di seminar. Salius kanyang budya. Anak siya ka naman banda ba? Para napagalan. Kasi? Mamanta seminar na sans kanyang salius. Oo. Naitalo sa kanila, oh. Basta ad na matutungawalay na ayasu niyo nang yitibir ka na makatalo. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! At ano yan, kung isumatiyan na para maliso ako eh. Kaya pa na, kumintindi kita yung kawalay nyo, nagigilas. Ang ginaw ka? Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاليت تبارك ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت ونستغفرك من كل ذنب ونتوب إليك يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Oh, lagi mutawalay na. Ako pa kaya api niya tutong nagkibin na sa ano. Ito alin so kono toto. Kono ta, oto kata niya kono. Kono. Na, may pasali mo to. Gira sa pilir. Ano kung makaling sinay na? Tingin na ina, na makaliw ka na mga kasuyo. Tinangin nun, katutong ka. Kaya mo piyang niya ko, nakikita sulti nga sila, kung kasi sulti na, niya totong ka. Ha? Natigin na ko yung watakulay, nalungin niyo. Natigman na marunong, itag ninyo. Namiyak apat at pulugaw, pagkitagunan. Portidis, niya ka nabisaw ka no? Nadira ni Paliyo. O ay. 1 hour. Ayaw mapasay. Adi ko ang sirano, tingnan di kayo, adi ko ang tanong mangintan. Tingnan na maroon. Namanya so apoy, kedip-kedip so apoy, kaya kung mandin de so apoy, may lera na mo tujuy, Ibrahim magpunya na so mga ubi. O ay. Tatantanan mo na maroon, sige, di matutong siya ito.
Ha? Ino kalakanya kenapa ini kalak Ibrahim sunamrud? Ay ikakalak yan na masudi yung Allah Ta'ala. Ha? Masudi yung Allah. Nakanya sa iyo mo kami ang kapatapuluwi na penguitan sila sa panganangan, penguitan sa panganangan, pagwitan ng mga malaikat sa luto. Yan ang ipakapluto. Namiya ka din na namiya ang itira ng mga prutas na din yan malaman. Ano ba ng mga sibeun? Ano mga paano? Ang doktor, paano ng gasurga? Naaalin sa niya ang mga ganyan, yung gano'n. Naliuman mo masigil niya, naman mo maso ang malaikat na at ako sa parang sa YouTube. Nakakita niya, na din niya malaman, inikta di rumah. At yung kung yung mana niya, namalakan nga siya ako eh. Natumuan niya nung sukuan. Napugyo pa niya sa mga gita iyan na mga umbilo. Oh, nawapasan, natin naman yung suki mo niya, napiyan na yun. Na biro siya na luminyo. Sa pagiraw ka lagi, kung kaya titiro untuk dia, binat. Tinggal na baru dia bilang, ini batai. Oh, lo kali tinggi ni batai. Tinggi na, grabe kung mapia biswapui. Oh, maka na tinggi mo mapia so airconian, aircondition. Naman na tinggi ang medyo kiyorita na, wala biura kiyorita na may kapurtibis. Kaya makalapis yan. Agip ko kanina, malakutang ng dasurga. Natin na ito na pinamiligan, nalagyan kasukat akong pernah. Natigin na, kapatapuluboy, natigin na kalawa apoy, nag-isungan niya, nakiyanin mo ako, hindi mo ka punuwa ko kumain niya. Ito madang nakawa, bertuguma. Kasi tidak mo eh, nalaguguro. Hindi na kapagaya kaaman. Kaam ka noon. Ang mga bridul, mga benda na pinapansoro. Ama dia anak grabe ko mapita. Ini na ito ka pure kauman niya. Wa yaki. Kami ko na tingin kaya sa mga magugutan ng bisa eh. Lagu sila pamandor ko walay na. Yung mga wate na sulugan mo. Ina yan sulugan. Totoki kami niyo sa nali. Okay. Dia na to ni sulugan wate guguboy. Tinatita no sa uma, betul na. Nakitotong nga kami niyo sa nila. Nagitotong siya na malangan mamusuhan nila. Kami atotong, nakiulam niyo nga kami bubutan siya na sujupi ang iyo mga aruan. Niya nalangan siya. Ngayon to, nakagya apitir unag yaminik piya palusetan makun aysan minal khalki fa indahu laysa fi aydihim shay. Ubang nasabi gisuta ka doon niya pa. Wala. Ay mga tinalagay yung kasasakit. Gigay mo nakapuguspitan na tanong kung mga tumanay tanong na para duba. Ada pawi o doktor o ba niya mapakapia siya mga? No, pawi o doktor o ba niya mapakapia siya mga? Ayaw mo na tanong na para uba. Kau may pipigan na kadaan na pa yung mga doktor na mapakabagiliran siya maaka, na mapakabagiliran siya inaaka, na mapakabagiliran siya pagalingan. Apirin na mapakabagiliran. Na wala pawiliran, na di na masakita. Karena na di masakita. Na ina nga sinulit sa doktor, na ikisiruman, na tama sa tama na pidigarugan, na niya pulsa na. Tama sa walo pa kami pulsa na. Ngayon no, begitu na na dekat ko sakit yan kayo na dekat na urdir sa mga muto ako dulu. Dekat mo masuk tayo makapag-urdir. Ini berarti ya, tidak saya butuh sama butuh tidak. Nah, nagising tanong mo. Ikatalo pa para ngayon ng mga nabi na kanu muqbilin ala amri anfusihim. Kanu muqbilina ala amri anfusihim. Katulad ini ito. Isa pa para ng mga nabi na muqbilin ala amri anfusihim. Tatarimaan nila na ito na isugat kira. Kada bersiran di kaya
Agit, ya. Daw dinuto. Away. Mukbil, kata dia mukbil. Acceptance. Away. Mga aksepta bulanan, apa yang tuh ini sudah ada? Ya publisiran. Apa yang kena Allah? Ha? Niat ay suwata yan. Nakatiyan Allah. Niat ay solusiyan. Makanan Allah. Okay na? Kenapa tadi giro ka Allah? Kenapa tadi giro? Adi. Kailangan na makaguro ko, matay si Naka, matay si Emaka, matay si Karama, matay si Pagaringan, matay si Wata. Kailangan na makaguro ka. Kau man isati manalo, nakilibot ko, siksa ko kubol. Oh. Asal ka ako, asal ka abo niyaha. Kata niyaha? Kata niyaha? Ay mana niyaha na gino to kanji dia do. Nadi yung itero. Ano kaming busak namin. Naasar kada kami dito kumiyatay na siyuna to nabiso kapagkaturuno lo dumi at minalauyun yung ito kapag ang buro ko ito nangyakalang ibalas ano dito may taaman din sa prikun na kududin na gaya lo ka ha nana siyang bayang manap kududin na lo ka na ino itiramang kubanap kududin na lo ka number 1 ito yang isa na si Ibrahim nangyatay si Ibrahim wata unabi wata yan ko Kristiya wata yan ko Kibtiya mga taga-Misir ha namin mo wata uso yung unabi sisagi mo ta si Maria Kristiyano to ka Maria na ha Maria ang Kibtiya nayaman lang yan namin mo wata na Ibrahim nakagi ko ayan yan kapakaswaso nga nasib niya tayo sa Barubano Nabi. Ya sa isa ito. Namiyat tatig niya busa-busa yung paras. Wata yan. Namiyat busa-busa yung sunditan niya sa Karabisano Nabi. Gumi-gumirong sunabi. Namiyat lagi binura na kapulugin. Guminirong mga sahabat. Mayuki ka. Mahadal buka ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Di ba bawal sa uwa? Kaguro kumiyatay. Tingnan di. Illa biniyaha. Ayaw bumarata na baka di didigaw, baka di panaro, baka di nilibak, nga minsan. So at again, so kaguro pa kumiyatay. Nasa tekalo na miyalbat ko apoy. Saan natingin sa kada ka na loka na kada kan ipambuno ko apoy ko kuba. Hanya kada kan lupa. Barat yang kada na apoy na teka na sa teka lupung niya tayo apoy. Nani ka patay apoy lan man pa ko apoy. O ay na tutung nila man siya maka. Nani ni ka tutung nila na niya ko man sa teka lupa. Ya kan niya man. O ay. Ay ka paligyan man niya ko man so apoy. Kali tama dia ko na dimgedin dia apoy so kuba. Dahil kapakalanlayan man na, niya umap na sa ikataluan o ka. Kaya pa niya man. Ino kaya ka na madaglag o ka, hindi na naman tayo. Kapalir no to, kumbuno sa apoy ko kuba. Ay na ba tayo? Apa yang menjadi ayam anak yang kami sudah kanu muqabilina ala amri anfusihim. Lamo-lamo na piso na tigil na pala-paliran tatarimaan. Paliran na aksipan. Why? Niya sakit siran na aksip niran. So Nabi Ayub alaihi salatu wasalam inaksip yan. 10 guduragun na makakansir. Aksip niyan. Atau niya na niya sakit na pulang Allah. Abay Allah. Niya po istoya mana niyan. Nakadulabinin na Ayub, aksip niya. Atau niya nakabay ito Allah.
So Nabi Ibrahim namiya ato na ini namiya kaumaw. So Jibril alayhi salatu wasallam dahil kan dipanutulan nung injection na nakaskan sa ginga kasulad ginga ulan Ramadan. Nalipagamugo Allah Ta'ala sa Ibrahim sa langit. Hindi pagamugo. Tingin mga ma'asyaral malaika. Mga malaikat, tingin ka na Nabi Ibrahim, natito ko niya mo kabubayan. Yung niya sasabihin, la zawja, wala walada, wala walidain, da ina, da ama, da karuma, da wata, sa anikay kiya. Yung niya sasabihin, ama na, pagbubayan niya ni Allah, tingin na, lawa na say, na doon na unanak nun, sa kanina meron ko Ibrahim. Tigo Jibril ako pakai testing anak. O pure ang kakada, testing niya. Pero testing niya. Natumipad. Agi ako, makatupad siya yung ano niya na Jibril, amisi rin dalos. At tutakan. So, loks ako na. Agi na ng mga loks na madaglig klase. Ang nalog sa piya kakapkapid. Ang nalog sa piya kutugutug. Okay. Di ba, kurige? Ano yung kaya dito eh? Pati ang manawag tineros. Ano yung nalog ako? Ano manalog sa may nga? Adiyo. Allah ko, akbar. Bumupirakan kati ang manso. Ngayon na mabiyotalos. Niya ko mo na lagi si Ibrahim na pinutulaya ko nakadagala aso Ibrahim na sa pulong yung gibu aso niya. Ibrahim na. Kaya kadagala niya si Ibrahim. Ada? Ito na bawa na aso. At imili niyo, sulatulog ka, panarap na aso, pagkasulda-sulog yun. Diba, naikakapit ko aso, pagkasulda-sulog. So aso na ipera na sa unang so na may itam. So aso na Peter unabi, Peter usafik husun na aso abitu sa kalbul mu'lim. Kada yung tulak kalbul mu'lim. Aso ariritanan. Yuti mu'lim. Ewan na mu'lim. Aso masabut. Nagpapakai kaswati kayo so ano kaya na binatang bakada ka sa kambing, bakada ka sa saladeng nagpapakai atigo kita ba ipsidi uto asar ka aso amulim. Ugo swasaitan na nagpapakai oto yang makasap pula budong ibu asunian na ayang galabukiran na kenapa dia pakakad na sa walay. At magutatanong ng iran, ay gulubukiran na sila ni pagpakapanimon ko mga bili-bili. Diba, sa mga sa Amerika, na hindi rin papanimon mga sapi na aso. Ito, hindi sila di papanimon. Umanisat tayo na aso, apyan ito sa ginuta kita bigazal yun. Na umanisat tayo man kung aso niya na sapula gibu aso niyan. Ang manisati man aso na pakasis sa lingay na buluan. Manisati man aso niya. Sama mo ito na? Sapulo gudun gibuan. Sapulo gudun gibu aso. Na sapulo mambu gudun gibu sanay. Miya kayo sa nasunod yung libre, pero gawin niyo di. Karo sa akin na yun. Miya ko masuya maanan niya na Jibril ang kukuha. Ibrahim. Ako mga nungukuha, di barat yan na mga ayam niya na lang. Yan dapat na napangayaman. Mga bili-bili, mga unta, mga sapi. Nasi kumakan gumipupur una, tutulungan niya sila. Di ba, kumibili sa mga ayam? Tutulungan niya sila. Ay, tutulungan niya sila, may ako masulos. Agi ito so? Jibril.
Agi ko yung maumam. Ikaw na Ibrahim, pagkari ko nyo ba yun? Tingin na liman hada. Ang tingin sa niya kadar-dar na ayam. Tingin na rakanan wallah. Okay, na iman to na itatadinian ran. Naman naging utak sa mga rakaya tingin na wallah wait na itatadinian ran. Tingin na ayam anan yan na inungon ni bugi sa isang. Begiang mo sa timamu. Tabarra'a wahid. Bitiga pa ko kita ng utualos. Tabarra'a wahid. Ino kung di ka sa biya. Isang. Tingin na ubang ang pumangani na kapakidnanan. Ugid na Muslim akari uwan to noon. Hindi na Muslim ako. Natingin na pakiligin ka lang ng Allah. Asara managagan sa Allah. Asara managagan. Tingin na ngayon. Natingin na umanagagan sa Allah sa ngarigan. Hindi kaya pangangayaman na ka na. Pagkata na umbagin na sabag yun na rakta. Asara managagan sa Allah. Tingin na upapa na manag ka suwa matiruakan. Napakatalo na kabugin na sabi ko narkaan, hindi ginawa. Tama na ito nang pulo ang gibo ka doon na gibuya dito. Natigil yan sa Subuhul Kudus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Tagwakin umidbak si Ibrahim. Sakyan ganyan lagi mo ta Subuhul Kudus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Kasulin so kaya nagkuno Nabi Ibrahim na buwakin ni Inabos. Ano yung katanong? Tingin ang pagari ko. Pero ano yung kapiruman sa ikan mo? Ano yung kasaikan mo? Asaraman nagkapiruman sukad na nakan. Nasok talubagi, nasugubagi na palinga. Ilan yung naging ko tabubaya si Ikwal? Lagu miniraw pa naging yan ako sa Subuhul Kudus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Iba maapil na sa iyo ito pangliw bagilili. Subuhul Kudus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Nagugma nang imilampas sa Ibrahim. Ang iyang umilampas sa Ibrahim na miya katanod. Napagkuhan niya sa kanya napakatinig natigin ang pagarigo. Ano yang kasi katalo? Ano yang katigin sa katalo? Kasarat tigin naman nagkakano peruman. Nalaman o pangangay ang manakantamang mga watayan na palihan. Kita iwag ba yung tukwal? Wan mangumato na Muslim at hindi napakinig-initar ang guru sa marantaw sa Allah kay Ber kami ito kami. At hindi nasubukon po Diyusun na gunaan mini lapas ko mambu, mini lapas mambu. Ohay. Ag yung mga tanong madegit na doon, tingin guru. Ano yung pero mga ibigay na malagay mo ito autuakan. Ohay. Ang nasubukon po Diyusun na gunaan mini lapas ko mambu. Kapso niya ni Ibrahim. Agya kumilamos. Kaya katalulog pa na, napningin natin, alam mo na opportunity. Jadi pa nagirawa, ano yung kakpede sa opportunity ka naman yan. Tingin na doon. Kapag yatingin na, ano yung kapiruman, na utang mo dun. Dito. Tayo na dito nakasan. Sabab sa sumanusia, na tantua may ito, abubayatan ko Allah na tama tangan jumur ang kotaw kabagan yung kapiliin. Ano kapiliin si ko? Eda kapiliin si ko kuwan. Ayang
na niya na lagi din na manusia. Dan apa niyan babaya si Allah. Lagi dulu makuan niyan langon. Nak geliga ko ni undo. Nak lagi dulu makuan niyan langon. Namin nilang pasapma. Abi kata duduk mana tingin na pagari kulay na puguro ka dun. Ha? Napagari kulay tingin naman ay. Napag hindi dinakara kang peruman. Asara manugakan. Nakagisama niya napalapalayan ka niya pangamayaman. Kami at tangan ka. Napag hindi dinakara nasa ka na puman ilibur ka ako gilay sa mga mga. Ayah buat ini pamumuganian sang koto ayam yan na hukiat tarimaan yan sang beris kanina libur na bebuyak yan po. Benar, yung tanwan na libiru dah. Yung tanwan makawan kursin. Yung tanwan makawan kursin. Benar. Yan nani, ayaw mga nangyari. Kapiraw to atindi ko mga sahabat, mga nabi. Ikatalo. Na ikapat, ang tunay paparangyan ng mga nabi. Ikapat at paparangyan ng mga nabi. Na kanat adawatuhum ma'as syaitan. Kanat adawatuhum ma'as syaitan. Tindu ira na yung buridu ira na syaitan. Ayang iduira na setan, ibaratnya na pengusir tangannya. Mengutang ang utuh Nabi. Pengusir tangannya. Piteruangannya sama sakit. Nah, yang kota teater ini harga sama sakit, nah yang dibubutan lagi utas setan nama tatang murka. Karena bersekak. Lagi dia ibaratnya nak anda pesakit. Bro. Pesakit siapa? Kesakit ang rumah ko to na sosolokan na sa itanong. Di na ba sosolokan sa itan, di ginaway. Nasibuanan. Na pengiw pa naman ang mga putang. Ako rin kaya din. Ha? Tama sa di kinipangalan ka. Nakanaba ko di pangalan ka, naging utang ko ba, kaya di pangalan ka, nagito ako makadnun. Di ba, korek kaya? Ayat yang kedua gamatan Islam hari dua ikan na susaitan. Na normal. Abas ta kasaitan ang suwata ka na berhenti na suwata ka. Normal abas ta kasaitan ang pagaringan na berhenti na pagaringan. Normal ang kasati yung mana niya na kasaitan ni. So karumangan na normal akapunaruan ka sama sakit. Di ba kurike? Sa kanabayan na di panarukan sama sakit na giyo to tao. Kaya jika di kapakatero sama sakit ako na giyo to kanonon. Giyo to syaitan. Atau ya to katero Nabiullah Yusuf. Nabiullah Yaqub alaihi salatu wassalam. Si ko emanan yan na Nabiullah Yusuf. Tingin na Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna syaitan lil insani aduwwun mubin. Atau yang tadi Peter Yakub si Nabi Yusuf kagi utiro niya na Peter tadi napakan so ano nga naguso ulan sa pulang sa biton. Ang yang alim lang. Nakataon niya to ni inisibag ng Nabiullah. Ay mana niya na Nabiullah Yakub. Tingin ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Watakulay, nagyan ka na na pianutul ka na taginapan, naubang ka na na panutula kung mga pagaling ka. Ha? Payakidu laka kaida, ang binasang kairan sa mala ang kabinasaan. Ino to na, ino mga pagaling ka na piyuro. Anding ibig sabihin na iya kapakatipo. Saan ibig sabihin?
Oh. Beli dia ke kau. Ya bunayya, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, fayakidu laka kaidan. Bayi karitang ko na ubang kapanutula ko mga pagaring ka aging kaya piyanutul karakan. Fayakidu laka kaida, kabinasaan kairan sa mala kabinasaan. Ino to ati ko Yakub, inna syaitana kana lil insani aduwwum mubin. Kaya mata-mataan ang matatago ko syaitan. Aya aridwin niya na mapayan. Matatago siya kung manusia aya aridwin niya na mapayag na syaitan. So mga pagaring ka na panaya ka sa syaitan. Panaya susulo ka na syaitan. Nakagya panaya susulo ka na syaitan. Nang binasang kairan ka, nabaya ka binasairan ka. Nakagya pagari kairan ka, kaya kang binasairan ka, nakagisisikiran ng syaitan. Kau na syaitan nila. Ino sa surga na, ada kang bubunong, ada syaitan mo. Ino sa surga, nakangiginawa, ada syaitan mo. Ino sa dunia, nakabubunong, ada syaitan mo. Iba ko rin. Kau tu, begini di Sabah. Ataman sa dita do hiklir sa ginawatan o ribuitan o syaitan, na dita na surga. Para kaya ako muslim. Na, ikapira ini. Ayaw ko na ikalima, apaparangayan o mga syaitan, mga syaitan. Paparangayan o mga nabi, na kano mustiki na alal khalqa. Na ayaw ko napaparangayan nila na api adisiran niya kakan asara makakan sa kuliran. Meaning na miya makanada igugo kung mga kaadun. Binatang, manusia, ang urusan. Kaya mga nadiyan na yuti petir una upang makad na sa amin, ibarat yan na nagidaya, na pagino maniram, na awan na may lera na isa, dua, talo, pata, di pagkainom, na api-api nasa ramang sila. Hindi pa parang yan ang mga labi. Sa tanurumia utat. Gina ni Mano tanurumia suwa kong mga labi, di ba kuri kaya? Alang-ulangwan na nasyo sa dunia. Na ayaw paratya ko na deda piyagunan nunungan na maligilo. Dan napiyagunan nunungan na maligilo kapili. Otaan niya rakad lagi. Otaan niya rakad lagi pa kami iniyan. Ilan naman, tapangin naman, napati ka kutungan na ina. Aduh, tigil dia kan usia itu. Nah gitu nakatawannya napatakabe sa umangga sila. Dengan usia itu naman, dengan usia itu. Tigil na di kami di mata na kerasan na ginawa ko. Oh. Nah ini paninindin niya nakina, ini pagunan niya kira. Nah gitu na sumangot na siguro dulo ka kanila. Ngayon, na isa na parang ngayon maranaw. Isa na nadidubita na maranaw. Asar kama ayam ada niyan na asar may day niyan ama kapia ginawa nga na api di makapipi ginawa niya. Di ba kuri kaya? Iparang ngayon maranaw. Iyan na ni ini suwata ng mga nabi. Iyan na ni ini suwata ng mga nabi. Aya gusto na aya deta no sumang mga nabi. Na sumang nabi na kanabi sila mamakati ko. Ubi na kali sumranaw. Na anak ko ito ng ranaw, malay gugubi na makatipo ba niyo? Sorry eh? Makatipo. Bilang napiyagan ako niya, nakagipya ka na niya sa luya ka para kung maputol-sutin na siyang muul sila. Pinakasubi-suga ko niya, nandulo na ako niya mubis. Yan na, ni ikalima, apaparangayan o mga nabi, ang mga laygagaw, mga laykapadi, anak ang damiran.
Ano man ay kagtagwir ka sa kapatid, kagdem ka. Ibaratnya anda berbuka upang anda berbuka. Anda mana kikepni na ako berbuka, iding ka magagedem sa magagedem yan. Ibaratnya namanya di kaburukan mo. Anda mana yay kapagana ang karakan, iding ka magagedem sa kapagurakan. Ang mga panik ka ka, yan ay kaya nga natitunap ko ra ko na miya giro ka no siya na nung dito. O pakayo ka nung na may way. Inong yung pagana nakagi magbidem yo ko ra ko. Di ba ko rin kayo? Ay Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam na la yadkhulul jannata man kana di pagkasunod ko surga sa tao atau turugan na mapapanuatian niya kapitirabuban. Nasoseringan niya, na pendidiyatian niya. Na Peter Nabi bilang pagod si penusurga. Nah, ito naman ipakai siya kararaman. Ika guru sama na taon naman na ikikapadi na ka nung ganyan ang Peter. Ha? Ganyan ang kanila ya. Ay! Apa di na ko nga? Kadi ina, no kadi ina putay ako. Ino ka putay? Di ko pakakan. Gitu mga ibarat yan. O di na, apa yung karakano? Ha? Benar na betul na sering na Peter kay magagdam yan. Kata ko man, nagpagaraw ko man sa ginga. Kakatan mo. Ani isa ni petirutan o kabili active ko seminartan mo. Ha? Nayaman na niya na pagkaraw ko rin yung mga na kami man makautubi sa mga watakan. Ha? Sama niya na kadud na gawi. Ayat ko ka namin na so panaw amin na punggunan namin. Pero niya ka man dito. Di. Ayat ko ka bati ako situasyon niya nasa ka. Kaya bati ako. Lagi din nawalay, so walay nga, nakanabar ka pero ata pa, labuwa ko man. Labuwa ko, ino ka pura ni ka, labuwa ko. Di nga na naiwas mo ata pa bagiraw, labuwa ko. Choro nga ni laburo. Ito na siya buti, so di taro di tiro. Hindi ba natin? Na, bisig tanong man. Ikapire. Ayat 3 mana iya ika-6. Apaparangan ng mga nabi na kano muhtamilina li adai jami'il khalq. Ay apaparangan ng mga nabi na uwan na kisugat na kaawidakan na psipuat nila. Tama na parang ay apaparangan ng mga nabi na ihirap makapunda para akal ka na so awidakan ka na gawin nila. Ibaratnya nanto ni problema nga sa nanto ni awidakal ka. Awidakal ka na di ka nung paguranan. Nanto niya na ya Allah pakauran naman. Ha? Nanto ni awidakal ka. Di pag ito sa pamumulan niyo, niya minto mga mga ya Allah, pakatulong sa mga pamumulan niyo. Nanto ni mga awidakal di. Paparangay na ng mga nabi. Kailangan nakatiligan tanong mamuna ng mga muhtamil tanong. Basta adun. Ay ang mga anan yan. Nakisugat. Magagandam, atau naunun dyan, o pagalinga, awidakan, na ukagagan, bulungin ka. Ngayon na, ayaw ka bulungin ka, na bulong-bulungan niya na ginoon niya, na daban niya, kibulong mo, pala iyan, nasa kayo bulong mo na lagi ko yan. So, nasa bulong na pala. Alagi doon niya kaliga-liga. Bitaday. Na, kaya pa niya na bitaday, napili kan jorugol kudu. Ha? Kataman ka, ino niyan di kebulungi ka, do bitaday niyan. Nasa ka na ado na. Bitaday niyan. Nakanama nga na nayaway tika. Shhh! Hey! Ito na, narugo, tiginaway. Ay, now.
Yan nga jurugo ka. O ay, anak pita din lang niya, bakaw kuwag. Ino ko na ito gawita. O ay, doon buwang kaya maraan. Lagi na ibarat yan, nabasta makaibigan mo sa tao. Taunganay nga nga taunganay. Nabasta makandito maraan kalian, na makaawi-dawi kalian. Nabinakalbatan kay sino ka. Ito si problema nga. Ha? Tinawid ka na suwata ka na sisigami man naman sa ospital na awid ka sa bulong koto. Udah ngisi, malang kau ba niya kailangan sa bulong? Pagkaraw nga sumo. Api ba ngerti sa ulo? Kamanay kaya sumuran na ako. Ay kaya. Di lang makaraw sumo. Dagi ko sa dikstro sa mata. Mata nga, di kaya marano na titugumanay kaya ang marano kaya. Mata. Na. Yan na ni inaluya, ikapiraw to. Itanong. Itanong ko ikapito. Ikapito apa parangayan ng mga nabi na kanu mukinina bil jannati yani idha amilu amalan ay kanu anna Allah la yudi'u sawabahu wala sawaba alayhim wala sawaba amalihim. So kung yung mga nabi, alayhi salatu wassalam, nakikapito ang paparangayan ni Ran, pamakin ko niyo, nakikapito ang paparangayan ng mga nabi, na mukinina bil jannah. Detak na ang puso ilan ng surga. Baka ako na, detak na. Katanya siya mga na, detak na. Ayaw na detak na ayaw natin tigilan na idha amilu amalan ay kanu anna Allah la yudi'u sawabahum. Ayaw natin tinigilan na bersama katasbih. Ayaw natin tinigilan na surga nito. Agis kita no, amay kanun marites. Oh. Agis kita no, nadita no di magaman na da koneksyon sa puro. Jangan mapikir ha, katero na biya, likulli tahmidatin sadaqah, walikulli tahlilatin sadaqah, walikulli takbiratin sadaqah. Jangan ito mapikir ha, bitero na biya sati mana subhanallah na sadaqah, alhamdulillah na sadaqah, Allahu Akbar na sadaqah. Dan kebitan itu anak kepikir ka sadaqah. Dah. Tinggal ke na anak semua ni Allah. Ya Rabbal alamin. Kita dulu. Lagi di sembahyang. Sembahyang na ay pinilihat na ya Allah diwe dimbel sa bunci ang surga. Nah, tadi sembahyang PPKM ni na bunci. Paglintray man to kaya Kailangan alam mo na pagkala pagkatao, datang sedikah ka. Na ayan na tinig ka na, mayroon sulang manok di ko sugatar ka. Yun ay mungkin. Ano ba kananganin? Di ba natin yan? Na, alin saan? At ano yung mga? Tumalikod ka. Ayan na parate na sufisigo terka diskresi na niya doon. Niya doon. Upong nga ginawa, isirikan kasi ito, tiginaway, nagigisisigurado tiyan rin, ma. Ama na niyan, nagigisisigurado, nagigisisigurado. Aya ordi ruwagama, na basta ana pagamana ka, na 100% na yatinig ka na tiyan rin, ma. Baka tinig ko ba alangan niya? Naikapin na tanong, tanong mga baling. Ikaw ano ko napaparangay ng mga nabi na kanu mutawadi'ina fi mawadi'il haq. Ayaw ko napaparangay ng mga nabi na basta benar na ipangangalin bubuan nila nung naginawiran. Okay, na basta ribat, niya makapuro-puro sila. Basta ribat. Mga tanaw,
igira si iko mapuya. Okay na mga rarangit igira si iko. Kapnar, ginamit pa parang ng mga nabi. Tanay atir Allah udala sa Quran. Sige na. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. So Muhammad ako sa mga padiya ng mga sahaba ashidda'u 'alal kuffar miyama ka beger-beger miyama ka waraw-waraw miyama ka rangi-rangi tigilagig sugat ayran ng mga kafir ruhama'u bainahum miyama ka lama-lama tanto ang mga bebeba igiramig sugat ayran ng mga pediran. Kinas kita nung nakikita ko na makutulig. Iram yang dia sa arma kapapuntang iligan. Kami yang ada ketemu meranaw, ala gidian, tigin na umay karwa tigin mana yang butingan. Yan nak sama. Ha? Tiga simpir na hirap pa. Iya. Mali tigil makaunod sa mga lakyan na, pwede gunungan sa kumud. Oh. Kami yang hidup mana, ni wiro na sundero, na lumipili-pili. Kata kayo dinilitiro, di dahil patukwala tala ko, maranaw ka muna niyataykan. Sama na ito na, si Mawaraw ko na giniyan. Natalaw ko mga kapir, makakalitso ka tan. Ira sa mga marawi, namagila sa truck, motor. Kaya mana nila, pero niya mini parking. Tingin na ako natin, karoon na itaw mga polisi, mga maranaw bugin. Ha? Mama ka na basura niyan, ipilibadiyaro. Eh, karibatan na kaya na mambu. Nakikapu nila nungu. Okay, nasa Christian area na, pero wata ko ang katsada na nakakaswantan mo. Ayaw mga na niya na